Welcome to my channel. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kakilala. Sa umagang ito, magluluto ako ng cordero. Ang tawag dito, Cordero al Horno. Bumili ako ng cordero, yung palitili ang tawag dito. First of all, hugasan ko muna siya para malinis. Yan silang ang ginawa ko. Pero idadry ko siya, ipapadry ko siya sa paper towel. Marami ako ngayon lulutuin ng mga karne kasi meron kaming bisita. Itatabi ko muna yung plastic na pinaglagyan. Lalagyan ko ng asin itong aking karne. Brown natin ang asin. Tapos yung horno, yung oven, papainitin ko siya ng 20 minutes. Nasa 200 degrees temperature. Lalagyan ko siya. Lalagyan ko rin siya ng paminta. Para masarap. Ililib ko siya ng mga 10 minutes para yung asin ma-absorb. Tapos later on, lalagyan ko siya ng lalagyan ko siya ng whiskey o di kaya para malambot. Yun ang pampalambot. Tapos magka-crush ako ng bawang. Lima yung ginamit ko na malalaki. Ipit ng kaunti para suminaw yung kanyang aroma. May bisik-bisik ko dyan. Lalagyan ko siya ng olive oil. Ang hirap siya buksan. masyadong marami.
ano, pinainit ko na siya ng 20 minutes. So, i-dry ko kung talaga mainit na talaga siya. A little bit more. Pinasok ko na. And I will wait for about an hour para maluto siya. Hello! After 1 hour, naluto ko na rin yung aking cordero. Ito yung, oh, I'm going to show you my cordero. What? Yes! This is a cordero! Yan. Ganito kasarap ang cordero. The oil should go. Huwag mong kalimutan na yung sauce niya, yung oil. Better lagyan nyo ito ng kaunti naman. Thank you for watching. For more informative videos from my channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.